mga ka-foodies, today kakain po tayo ng chicken and pork adobo sa dilaw or adobong dilaw ng Batangas. At syempre, ang dish po natin ay dish po ng ating mga kababayan na taga Batangas. Ayan, shoutout po sa inyo mga kababayan natin dyan sa Hello Batangas. po! Ayan. Mga ka-foodies, napaka-special po yung araw namin ngayon dahil meron po tayong mga ka-online collaboration ang aming kaibigan na si Jockbin. Ayan, back-to-back online collaboration po ito mga ka-foodies. Sana po, supportahan po natin si Lods at syempre mag-subscribe na po kayo. Yes! Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, Panoorin natin to. Hayan mga ka-foodies, napanood natin ang ating Lods na si Jockbin. Opo mga ka-foodies, si Lods po ay nakakolab na natin siya dati. So, pangalawang online collaboration po na to. Yes. Sana po supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo. Napakasarap po yung kanyang mga kinakain. Putok-patok din siya mga ka-foodies. Hindi po kayo magsisisi sa kanya dahil magaling po siyang Pinoy mukbanger. Yes. So, Lods, thank you so much po sa pangalawang online collaboration natin. God bless po! Kaya mga ka-foodies, bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Amen! Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Opo. Mga taraking kapampangan. Opo. Tapin natin ito. Yan. At meron tayong extra sa sabaw o sarsa. Basta doon na yun. Ito chicken tayo. Sige. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Lods, Jockbin, para sa iyo ang unang subo. Kain po tayo. Yep. May adobo sa dilaw din pala yung mga Batangas. No? First time po natin matitikman to. Kainin tayo guys. Oh. Gusto ko lang shoutout si si Mother Singgu. Ayan, taga Batangas siya, di ba? Sisifoy. Tsaka si Jix TBE. Tsaka si Ma'am RPL Dobino. Di ba? Mga Lods natin yan. Taga Batangas po sila. Lisla pang channel. Oo. Taga dyan din siya. Tsaka si JR Recinto. Yun. Si Lods po. Rodney Limpil. Yeah. Taga Batangas din siya. Cheers tayo. Cheers. Cheers. Sarap ng tubig. Malamig. Mapapapikit ka.
Baboy tayo. Itong pork ko. Lagyan ko ng ano. Sarap. Try ko nga mag-sili. Ang sarap ng ano. Talaga lasang yung ano. Ang sarap nung- Turmeric ba yun? Lasang-lasang. Adobo sa dilaw. Maganyan pala yung adobo nila. No? Ginamit namin turmeric. Baka sila rin, turmeric ang ginagamit nila. Sa ano, Batangas, no? Oo. Chicken. Sarap. Ayun, ng kanin namin. Ma'am Shi I Vlog, shoutout sa'yo. Sisi Irish. Mami Rose. Paras. Ang paras ni Lara. Ang sarap na ano, baboy. Yung pork. Sarap yung rice. Paras. Jockbin mga kapodibis, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, click niyo lang ang kanyang bell para lagi kayong updated sa mga bagong video ni Jockbin. Ang sarap nung ano niya, yung last na kinain niya, yung steak. Yan, yung rib-eye steak. Yan. Yes. Sarap. Natakam ako nun eh. Sakto, diet pa naman ako nun. Hindi na uso yung diet ngayon. Ang sarap ng ano no, baboy. Try nyo na po, masarap po siya. Adobo Lalo na sa kapag dilaw. baboy. Napakalambot. At sumisiksik yung ano, yung laman sa ngipin nyo. No? Parang ano lang yan. Sa love. Huwag mong sisiksik yung sarili mo. Utot na naman to. Huwag mong isiksik yung sarili mo sa taong ayaw sa'yo. Hindi tayo pinanganak ano, sardinas. Para isiksik yung sarili mo sa kanya. Umuugot siya. No?
Sarap. Ganun kasi ako eh. Sinisiksik ko yung sarili ko. Sinisiksik mo? Hungry Gino, oh. Kain tayo. Alam ko gusto mo ito eh, pork. Pork na. Pork? Baboy! Baka gusto niya chicken, oh, Gino. Gusto niya baboy. Sarap. Ilang tulog na lang mga kapudi. Kasi Pasko na. Ilang days na lang pala tulog. Excited na. Ilang ano lang, months na lang. Day? 1 month na lang, di ba? Days na lang. 1 month? Yes! 1 month. Pasko na mga kapudi. Merry Christmas! Happy New Year advance. Excited to sa December eh. Hindi, kasi araw-araw tayo magmumukbang. Kaya excited ako. Kasi araw-araw namin kayong kasama. Oo, diba? magpa-vlogmas po tayo sa December. Simula 1 hanggang 25. Oh, diba? Lambot. Kaya po. Mga foodies, Jockbin po. Pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanya. Masarap yung mga kinakain niya. 8:38 ba tayo? 8 tapos 8:30 siya. Sige. Push. Push. Sarap. Ayoko, sa'yo na yun. Sa'yo na ba? Ayoko na, siguro na. Ayoko na chicken. Ayoko na chicken. Gusto mo pork? Ha? Gusto mo pork? Hindi naman. Tapin natin para makita niyo.
gusto ko lang i-shoutout ang kumari kong tunay. Si Queen NATSU. Ayan. oo. Kumari kong tunay. Shoutout sa'yo, Sisi. Meron po siyang bagong upload po, mga foodie best. Gumawa po siya ng pasta. Yan. Ang galing niyang gumawa ng pasta. No? Sarap. Ang sarap na ano, no? Sarsa. Sarap. Ayun mga foodies, naubos po natin yung chicken and pork, adobo sa dilaw, at saka yung rice po natin. I-try nyo na po siya, masarap po siya mga foodies. No? Ang sarap niya, no? Sa mga foodies, please, supportahan po natin ang aming kakulab na si Jockbin. Maganda po yung mga videos niya at masarap din po yung mga kinakain niya. Kaya sana po, supportahan po natin siya ha. At mag-subscribe. Pakiclick na po yung kanyang notification bell para ma-notify po tayo sa mga bagong videos ni Jockbin. At syempre, kami din po mga foodies. I-click nyo na po yung aming notification bell para ma-notify din po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie. At shoutout po sa mga Team Matibay po. Shoutout po sa inyong lahat. Team Matibay, I love you po. Si Leia Payawan at ang kanyang baby na si Baby Allison. Yes, Senior Maymay at Your Wawa, po Jason sa Laksamana. inyo. At syempre, sino pa ba? Ang mga silent viewers, avid viewers, at mga bagong nakasubscribe po sa atin. At mga viewers po natin sa Facebook page. Ayan, thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin. Follow nyo na ang aming Facebook page, mga Foodies. At ang TikTok ng The Foodies at ang TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodies. Yes, ganun din sa ano namin. Kung gusto nyo ang video namin, mga Foodies, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!